EDSA, kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Aragay! Maluoy ka na sila pabuang ba? Ang balas ang iba, no? Papuli, ana ng DJ sa probinsya, gabinuang sa Manila. Tapos ang balon ng iba ni Manong, wala na naman na sa katumar sa iya bulong, no? Nalipatan na skip niya na naman pag-inom sang maintenance niya. No. Ang importante! Boards! Ang importante, buhita. Oh, okay lang lain na, okay lang hindi maayo ang lawas, basta maayo ulo. Ay, maganda Metro Manila. It is now 29 minutes after 7 o'clock, and you are still locked in right here on Metro's number 1 EDSA. That's right! Keeping you coming straight until 9 o'clock. At syempre kasama pa rin po ang pinakamalupit, pinakamasayang programa sa radyo! EDSA! That's right! Kasama pa rin po inyo bang lingkod? Diego Bandido! At hindi ako nag-iisa, kasama din ang pinakamatalino sa lahat! Henyo! Hindi na tender, pero tang! Ay, Diyosing pa rin ka, tsaka nagarago mo! Ay, sa mga commercial establishments na nakatutok sa atin dyan, maraming salamat. Yung Papa Jess sa pizza, kila Mayan dyan na laging nakatutok sa atin. Mga suki natin dyan, Bikinemen. Kung gusto nyong magpasikat, abay, pwedeng-pwede kayo dito magpasikat sa programa namin. Padala kayo, sabihin nyo kung matitikman namin kung masarap talaga mga pagkain nyo. Nag-aantay lang actually si Boy P dito eh. Meron kaming taga food taste. Ay mga kabisyo, speaking of food, ikaw ba isa ka rin ba sa mga mahilig magtambay sa mga coffee shop? Eto kasi ngayon, viral kasi ngayon itong vlog ng isang Scottish vlogger na si Dale Phillips. Oo, dahil hindi siya natuwa. Akalain nyo? Oh, no! Hindi siya natuwa sa ginagawang personal office daw ng mga customer ng Starbucks dito sa Pilipinas. Daming nagalit, daming tinamaan dito. Maraming nagsabi, nag-post din sa TikTok na, "Go back to your country. We don't need you here." Meron ba nagsabi? It's our country. We can do whatever we want, and you're not welcome. You go back to your country. Tang, hindi na natin ito patatagalin. Siyempre, lologikan natin to para may mapulo tayong aral. Tang! Ay, sige, wag mo nang patagalin. Logikan mo na yan. Logikan na yan. Logikan na yan. Alright, mga kabisyo, lologikan na natin to. Sobra-sobra na yan, insan. What are the things that we have to learn from this issue? Nax, English yun We don't have to compare things which are far different. Malayo ang pagkakaiba, lalong-lalo na pagdating sa kultura. Diba? Ang mga bagay na posibleng working sa kultura ng isang tao, maaring hindi rin working sa ibang tao. Kagaya na lang halimbawa, dahil magkaiba po ang konteksto nito, 'di ba? O example,
Kung sa Scotland, doon sa probinsya nila Dale Phillips, kung doon sa probinsya nila sa Scotland, yung mga tao doon ay mas productive to work in their house. Dito sa Pilipinas naman, mas productive tayo kung nasa coffee shop tayo. Why? Bakit? Kasi dahil karamihan po sa atin ay merong tinatawag na extended family. Pag sinabi natin extended family, syempre, andyan yung kapatid mo, andyan yung asawa ng kapatid mo, andyan ang pamangkin mo. Maingay sa bahay, makapagtrabaho ka ba? Diba? Kasi dalangan ng COVID, nagkaroon na ng hybrid na trabaho. So, yung iba, remote na lang, kaya mas pinipili nila tumambay sa coffee shop kasi from there, nagkakaroon sila ng oras, nagkakaroon sila ng tahimik. Hindi kagaya sa Scotland, mayayaman kasi kayo. Malamig sa lugar nyo dito. Bihira lang ang aircon dito, mahal pa kuryente. Diba? Ganun lang yun eh. Diba? Tapos, syempre, yung mga puti, especially sa Scotland, masyadong independent sila. Pero syempre mga kabisyo, ito paalala lang, wag din natin silang i-cancel. Wag din natin i-cancel yung mga observation nila. Why? Kasi totoo, valid naman po yung kanilang observation because of their culture. Dahil yun naman yung kultura nila, kaya medyo si Dale Phillips, naninibago siya sa kultura natin. Which is valid naman, di ba? So, ganun lang yun. So, yung kasi pinanggalingan niya eh. Nakita niya dito sa atin na ang mga tao, mga Pinoy dito, tumatambay sa Starbucks. Kadalasan kasi sa kanila, lagi silang to go eh. Diba? Sa atin kasi dito, chokes lang ang to go. Ang Starbucks laging to go. Bibili lang ng kape, aalis. Diba? Napapanood natin sa mga pelikula. Dito sa Pilipinas, ang to go lang dito, chokes lang. Diba? So ganun. So valid yung observation niya, but hindi valid yung condemnation na kinokondemn niya yung mga taong nandoon. So before we give our judgment, syempre, we must know first the full context. Alamin natin yung story behind that. Maybe may nakikita siyang mga estudyante nandun nakatambay sa Starbucks. It's because sa bahay ng estudyante na yon, mainit, 'di ba? Magulo, hindi siya makapag-review. Now, pag pumunta siya doon sa isang coffee shop, nakapagtambay siya doon, malamig, then she can be productive. 'Di ba? Malinaw? Dale Phillips? My friend, if you're listening right now, dear Phillips, so that's the context here in the Philippines that why a lot of people, a lot of Filipino is trying to English mahirap. Hindi ko na itutuloy. Excuse me. No. Oras mo natin. We got 35 minutes after 7 o'clock. I'm gonna keep you company straight up until 9 o'clock in the evening. So, we'll be going to the last and final hour stretch of the show, so you better stick around. Keep it locked in right here on Metro's number 1. Hey, by the way, I'd like to do some shouts out din sa lahat po ng mga kabisyo po natin. Lahat ng mga Grab drivers natin. Hello, mga sirs! Ano man yung grupo ninyo, maraming salamat. At syempre, sa lahat din ng mga member ng Eagles! Dami tayong nakikita mga member ng Eagles sa kalsada. Now, mga kabisyo, eto naman para sa mga member naman ng mga Tigers. Para sa inyo to, awitin from Chris Norman. No arms can ever hold you. Keep it locked in right here on Metro's number 1, 90.7. The radio, Metro's number 1.